So, hello, good morning mga ka-hashtag. Ngayon itetest natin tong EVO DX-7 sa ating bike ride ngayong umaga. So, samahan ninyo akong mag-bike ride sa umaga dito. So, yun, morning mga hashtag. Dito na tayo ngayon sa Manila North Road o mas kilala bilang MacArthur Highway, kung saan nagbike tayo using EVO DX-7. Ayan, ano naman, mahirap dumaan ng bike dito sa MacArthur Highway. Pero guys, as you can see, shout out na mga kalabos sa Team Graphic at sa EVO Philippines, kasi noong nakaraan ginamit ni Sir J-Mac Motovlog ang EVO DX-7 sa motocross trail o mototrail. Then sila Boss M naman ginamit ko sa Subic sa jet ski. So tayo naman sa isang bike ride. Ngayon papunta tayo sa Tagalag Eco Park o Fishing Village sa Valenzuela City. Tignan natin kung gaano siya kalayo from May Kawayan, Bulacan using bike lang. Especially naka full face helmet tayo na EVO. So yun mga hashtag, enjoy our ride this morning. As you can see, dito na tayo ngayon sa Valenzuela City. Nasa Metro Manila na tayo. Trivia lang, ang May Kawayan ay malapit sa Metro Manila, particularly sa Valenzuela at sa North Caloocan. Ayan guys, pinship pa. Sige kuya, kaya mo yan. Bali pa, diretso na yan. Dito sa Valenzuela, no contact apprehension. So dapat kailangan magbaba at magsakay sila tamang babaan. Nag-overtake na ako kuya kasi kung saan na naman siya nakakay, bago pa ikita nga dito. Yan, yung isang Jeep 199 dito. Natin yung red light kasi kailangan natin makapasok. Hindi tayo dito. Yun, sa beating the red light. Okay mga ka-hashtag, dito na tayo ngayon sa Barangay BC. Yan, tingnan ng malalim. Tingnan natin si Wazz. Ngayon medyo malapit na tayo sa Tagalag. Sabi diretso daw. Pero guys using EVO DX-7 o D07 o DX-7, magaang siya sa ulong gamitin. Kaya ano siya, flexible siya. Pwede mo siyang flex kahit saan. Sa jet ski man yan, sa moto trail, sa bike ride, magaang siya guys. Sayang nga lang limited lang yung edition niya at paglabas. Okay, nakita nyo naman. Welcome to Tagalag Fishing Village.
There you are. Ito mga street. Sorting fish yung sign nila. Yung vocal. So ito yung Alvarez Park Cafe. Yun. Mamaya guys, pasok tayo dito. I-view natin siya ng 360 degrees. Diba? Oh, so guys, Alvarez Park Cafe. So dito tayo mismo sa Tagalag proper. Alam na. Yan yung mga bikers din dito. Ito na yung famous park ng Tagalag. Dito na tayo maka-hashtag. Yes, ayan o, Tagalag. So dito na tayo guys. So makita niyo yung park kung saan recently lang siya o this year lang siya pinasinayaan sa public. So ayan, welcome tayo sa Tagalag, diba? One of the fishing village o fishing barangay ng city of Valenzuela. Hashtag. Ito yung karugtong nung kaninang pinuntahan natin. So explore natin siya ngayon. So mahaba pala siya. Hindi na ako sure kung ilang hectares o square meters ang lawak ng fish pond na to. Dami din nag-walking. Sige, explore natin siya.
na tayo. Hashtag. Ngayon, pabalik na tayo sa bahay. So, ayan, hashtag. Thank you for visiting Tagalag Village o Barangay Tagalag. Well, para sa akin, simple pero napaka-eco-friendly location. Especially nung trail ng Tagalag Eco Park. Kita nyo naman, talagang dinadayo siya ng mga bikers. At the same time, mga riders din na naku-curious. Plus, meron din sila mga hashtag na isang park kasi. Siyempre, after mo mag-bike, solid kung kakain ka, diba? Next time, pagpunta natin dyan, magpo-food taste tayo. Kung pasado ba sa mga ka-hashtag natin yung presyo, yung lasa. Siyempre yung location din, diba? Pero kung worth it naman yung lasa at pandayo, yun lang yun mga ka-hashtag, diba? Hashtag, dito tayo ngayon sa MacArthur Highway. Ito nyo yung stoplight. Okay, dito na tayo ulit. MacArthur na. Dito tayo sa boundary ng Valenzuela at Valenzuela City. Ang dami mga police hahanda para syempre bantay. Ayun, enjoy niyo yung aking week morning bike ride. So once again, kung di ka pa nagsusubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na, hashtag EVO. Okay guys, Happy New Year, ride safe, always wear your helmet, and stay safe always.